Shoutout po sa lahat ng mga Ilocana na kagaya ko. Thank you very much sa laging pakikinig ng mga original songs natin at ang mga nagbibigay ng mga kaibigan. Thank you sa DepEd, sa mga teachers ko, sa family ko, sa USCFI, mga batchmates from elementary, secondary, and college. Thank you din po sa Group Chat ng Espiritu Santo ng Katotohanan at iba pang GC sa iba't ibang grupo ng YouTube. Thank you po sa inyo, mga relatives and friends. Thank you very much. Ako'y kakanta ng isang Ilocano song ng pamagagawa. Umawat di ka rin, gaya ng ating napakadakilang Ama na si Jesucristo, ay siya'y bininyagan o binautismuhan ni Juan Bautista sa Ilog Jordan. Ganyan din po ang kakanta. Que napintas na